Kapag sinasabi naming makulay ang Zamboanga City, ang tinutukoy namin ay hindi lang ang tingkad ng Vinta o ang pinkish na buhangin ng Pink Beach. Kasama na rin dyan ang mamula-mulang saucy and spicy sati hanggang sa rainbow colors ng Knickerbocker. Dahil ang makulay na ganda at kultura ng Zamboanga, hindi lang nakikita, nalalasahan din. Hey there, poor traveler! We are Vince and Yosh. Sa previous video natin, dinala namin kayo ng teammate naming si Asta sa ilan sa pinakamagagandang pasyalan dito sa Zamboanga City. Ngayon naman, ipapatikim namin sa inyo ang range and diversity ng mga pwede nitong ihain para sa mga may katakawang mga biyaherong tulad namin. Pero bago tayo mag-food trip, please make our day by subscribing to this channel and itap nyo na rin ang notification bell kung sa YouTube ka nanonood. And kung sa FB naman, i-like or follow nyo na rin itong page namin para naman mas ganahan kaming gumawa ng mas marami pang travel videos. Meet Cuaracha! No, hindi si Rosana Rosas ang tinutukoy ko. Wow, ang luma ng reference, napapaghalataan ng edad. Ito ang sikat na cuaracha ng Zamboanga. Ang cuaracha ay spanner crabs sa English. Para itong hybrid ng nakasanayan nating mga alimango at ng lobster. And dahil mas malaman ito kumpara sa common crabs, isa ito sa mga sought after na delicacies dito sa Zamboanga. Buti na lang marami sila dito sa mga dagat surrounding the city. Ang pinakatanyag na restaurant na naghahain nito ay ang Alavar Seafood Restaurant. Dito, best seller ang cuaracha na niluto sa napakasarap nilang specialty sauce na gawa sa gata, alige, and iba-ibang spices. Perfect ang combination ng super rich na sauce na to at ng umami ng cuaracha na talaga namang malilimutan mo ang pangalan mo kapag natikman mo. Pero eto ang catch, hindi ito mura. Dito sa Alavar, ang cuaracha ay nasa 1,500 to 1,700 ang kilo. Depende sa laki. Pero masyado namang marami yan para sa isa o dalawang tao. 2 malalaking cuaracha na ang 1 kilo. 3 kung maliliit. So kung gusto niyo lang matikman and talaga namang may i-recommend namin na tikman ninyo, mas okay kung grupo kayo para ma-divide and conquer nyo yung presyo. Kung di talaga kaya ng budget ang lutong cuaracha, pwede rin kayong mag-avail na lang ng bagong huli. For that, dito naman kayo pumunta sa Aderes Flea Market sa Guiwan. Mas mura dito and mayroon ding mga lobsters and iba pang mga seafood. Gaano ka kapamilyar sa mga Moro dishes? Medyo, kaunti, hindi at all. Marami sa atin sa Metro Manila ang hindi pa nakakatikim nito. Tulad ko bago ako nakarating dito noon. Marami sa atin ang mas pamilyar pa nga sa mga foreign food. Kaya't kapag makapunta ka dito sa Zamboanga, don't miss the opportunity na matry ang Moro cuisine. Mahigit 1/3 ng population ng Zamboanga ay Muslim. Kaiba ang food culture ng mga Moro or Filipino Muslims compared sa mas malaking bahagi ng Pilipinas. Mahilig silang gumamit ng mga spices na to na mas usual sa mga kalapit bansa natin. Karaniwan din ang paggamit ng coconut milk or gata. Tingnan nyo to. Nope, hindi ito dinuguan. And nope ulit, hindi ito adobong pusit. Ito ang tiyula itum or black soup. Normally ay beef or goat meat, pero ano sa tingin nyo ang nagbibigay ng itim na kulay dito? Maniwala ka man o hindi, ang ginamit dito ay burnt or charred na niyog. Medyo intimidating siya sa una, pero I swear, masarap yan. Nakakadagdag ito sa depth ng lasa. Isa lang yan sa mga pinagmamalaking mga putahe ng mga tausug. And kung gusto mong marami kang matry, dito ka mag-food trip sa Vital Mall kasi they serve a platter of tausug dishes called latal. Bukod sa tiyula itum, kasama rin sa tray ang beef kulma na similar sa beef curry, piyasak na atay ng baka with charred coconut and coconut milk, at chicken pianggang na chicken marinated sa burnt coconut ulit and various spices, then ginrill. Mayroon ding beef adobo, fried fish, fried shrimps, and cucumber sambal. Although wala sa menu, I think otak-otak or fried fish cake itong isang plate naman. Pwede mong i-enjoy ito with rice, pero madalas ang kasama naming ino-order ay mee goreng served with hard-boiled egg. Paborito kasi namin ang mee goreng kaya ino-order namin yan basta makita namin sa menu. Pero marami pang ibang items sa menu nila. Noong first time namin dito sa Vital Mall, may sarili pa silang lugar along Mayor Haldon Street. Ngayon kasi lumipat na sila sa 4th floor ng SM.
Isa pang resto na nag-o-offer ng tausug tray ay ang Dennis Coffee Garden. Yung kanila naman is called Dulang. Pero same lang din. Mas kaunti nga lang yung mga dishes kasi 6 lang. Yaman din lamang na pinag-uusapan na natin ang Dennis Coffee Garden, isa rin ito sa mga sikat na kainan dito sa Zamboanga City. Pero kung ititrace mo ang roots nila, you'll end up in Jolo, Sulu, kung saan itinayo ang una nilang cafe noong 1962. Ngayon, marami na itong branches kasama na nga itong sa Zamboanga. Bukod sa tausug platter, kilala ang Dennis Coffee Garden sa kanilang, hulaan nyo, char, syempre, coffee. Ang sinaserve nila dito ay authentic tausug coffee called Kahawasug. Malakas ito at matapang, so pampagising talaga ng diwa. Tulad ng Kalinga Coffee, ito ay gawa sa robusta na type. Meron din silang iced coffee na serve naman with milk. Aside from Sulu Coffee, kilala rin sila sa kanilang Bangbangsug or native tausug pastries. Perfect na pang merienda. Pero dahil gabi na nang nagpunta kami dito and hindi pa kami nag-dinner and pagod na kami that time, in-order namin lahat ng items sa snack menu nila. Para na rin matry namin lahat and masabi sa inyo dito sa video kung alin ang pinakamasarap. O diba? Ginamit pa namin kayo na dahilan sa katakawa namin. Bawat isa ay 65 pesos ang order. Kasama na dyan itong deep fried bananas with sweetened coconut dip. Think of it as deconstructed banana Q. Meron ding deep fried sweet potatoes with sweetened coconut dip na sort of deconstructed kamote Q naman. Meron ding crepe na merong matamis na palaman sa loob na gawa sa coconut, parang bukayo. Ito naman, deep fried flour rings. Ito naman, pounded rice na may milk and grated coconut. Ito naman, grated sweet corn cakes na wrapped sa corn husks tapos na steam. We also ordered pastil, which is similar to empanada with toge filling and served with a sweet and spicy sauce. Pero sa lahat ng yan, pinaka nagustuhan namin yung jualan saing, daral, biyaki, and yung panggi-panggi. Kung mapapansin nyo, sa huling dalawang na feature na natin, walang pork. Ito ay dahil forbidden ang baboy sa Islam. Kaya naman sa mga tausug or moro restaurants, hindi mo talaga ito makikita sa menu. Pero, hindi ibig sabihin nun ay walang pork sa Zamboanga. In fact, may isang kalye dito na umaapaw sa lechon. Dito sa part na to ng Tetuan, magkabilaan ng kalsada ay may mga kiosks na nagbebenta ng kilo-kilo ng katakam-takam na lechon. Roasted to perfection. Maraming options dito pero yung mga locals na natanong namin, ang tinuturo ay itong Prince Tasty Lechon. Marami yata silang stalls throughout the city pero dito kami sa Tetuan nagpunta kasi short walk lang from Alavar. Pagtayo pa lang namin sa harap, inabutan na kami ni Kuya Staff ng piraso ng balat para tikman. Grabe, sobrang lutong nito pero hindi siya mahirap kainin. Kaunting kagat lang, nagka-crumble agad. Parang chicharon. Nasa 550 pesos ang kilo and kung kalahati naman, 350 pesos. Moist, juicy and tender ang karne. Angat din ang lasa ng combination ng kalamansi, garlic, onions, pepper, dahon ng laurel, and iba pang herbs na nanunuot talaga sa laman. Hindi mo na nga kakailanganin ng sauce. Dessert time! Dito sa Zamboanga, walang ibang dessert ang makakapantay sa iconic status ng Knickerbocker. Knicker what? Think of it as the fruitier, healthier stepsister ng halo-halo. This crazy colorful concoction is a mix of jellies and fresh fruits like pakwan, apple, pineapple, at mangga, drizzled with condensed milk and topped with strawberry ice cream. It's bright, sweet, and creamy, perfect for washing down kung ano man yung kinain mo nung lunch or dinner. Maraming nagtitinda ng Knickerbocker sa city, pero kung gusto mo yung original, head over to Hacienda de Palmeras Hotel and Restaurant na sinasabing nag-imbento ng tropical dessert na ito. Ipinangalan daw ito sa paboritong basketball team ng may-ari, ang New York Knicks or New York Knickerbockers. The restaurant is set in a garden in a quiet corner of the city, pero easily accessible by jeepney or tricycle. Siyempre, hindi makukumpleto ang kahit anong TPT trip kung walang street food. Dito sa Zamboanga, available pa rin naman ang mga usual Pinoy favorites like kikiam, fishballs at banana Q. Pero meron ding mga kakaiba. Ang isa sa mga nagustuhan ko ay chika lang. At hindi yan chika lang. Chika lang talaga ang name. Or chika lang, chika lang, chika lang, chika lang. Kung tama alala ko, chika lang. Chika lang talaga yung name.
Gawa ito sa malagkit na rice na rolled sa brown sugar and kalasa siya ng pilipit or carioca, pero denser, heavier, and kulay purple. Kadalasan itong nilalako sa bilao. Pwede mong itry ito sa Paseo del Mar habang naghihintay ka ng boat mo or pagkagaling mo sa Pink Beach. Marami ring street grub sa RT Lim Boulevard, ang parang baywalk nila. Dito, may mga ihaw-ihaw, pastil at lokot-lokot. Mayroon ding nagbebenta ng balut at penoy lalo na kapag paggabi na. Noong huling visit namin, napansin ko ang mga tinderong may basket ng styro containers na ganito. Na-curious ako kaya tinanong ko si kuya kung anong laman and laking gulat ko nung malamang mi goreng pala ito. Gaya nga ng sabi ko kanina, pagdating sa mi goreng, when I spot it, I gotta have it. So, ano pa ba? Di napakain kami on the spot. Meron itong kalamansi on the side, fried egg on top, and kung gusto mo, pwede ring i-drizzle with hot sauce. 35 pesos lang ito, and syempre, nakipagtsikahan na rin ako dito kay Kuya Jul habang kumakain. Hindi maaaring matapos ang video na to nang hindi na ma-mention ang sati. Sobrang popular ng sati dito sa Zamboanga. Kahit saan kami mapunta, may nakikita akong mga sati houses and meron ding mga regular lang na bahay na may sign na we serve sati. Ang sati ay tulad din ng sati sa ibang lugar na grilled na skewered na chicken or beef. Pero dito sa Zamboanga and maging hanggang sa Tawi-Tawi, it's usually served half-dipped in a bowl of spicy sauce na meron ding rice cubes. Rice cubes ha, kanin. Hindi ice cubes. Huwag niyong lagyan ng yelo yung sati nyo, please lang. When we ask the locals, mostly tricycle drivers, kung saan ang best sati place in the city, overwhelmingly ay Jimmy's Sati House ang kanilang tinuturo. Yun nga lang, hindi namin na-try ang Jimmy's. Sa ibang lugar pa kami nakapagsati, pero kung magagawa nyo kapag nasa Zamboanga kayo, try nyo na lang ang Jimmy's for us. Tapos, let us know in the comment section below. O, diba? Pala utos din kami. For sure, marami pa kaming mga hindi nabanggit, so kung meron pa kayong iba pang mga masasarap na food spots and restaurants na alam, i-comment nyo lang din para matry namin kapag bumalik kami sa Zamboanga. By the way, it is entirely possible to try yung mga establishments na nabanggit namin on your own or DIY style. Isingit nyo na lang kung ano ang malapit sa itinerary nyo. Pero, if you wish to have a more insightful experience, you may join a food and culture tour offered by iTravel Tourist Lane, led by Errol Bayona. Si Errol actually yung nag-introduce sa amin sa mga amazing foodie places na to nung hinire namin siya years ago pa. Kaya naman nung bumalik kami recently, alam ko na agad kung saan okay lumafang. You may contact him through any of the following. Kung G ka ng mag-Zamboanga, AirAsia flies daily to Zamboanga City from Manila and offers some of the most budget-friendly fares. Each booking comes with a complimentary 7 kilos ng carry-on baggage allowance. On your travel day, punta ka lang sa NAIA Terminal 4 kasi naibalik na doon ang most operations ng AirAsia including itong flights papuntang Zamboanga. Sa susunod na video namin, dadalhin naman namin kayo sa Tawi-Tawi. Palalampasin mo ba yon? Syempre, hindi! Kaya subscribe na to this channel and hit the bell icon para ma-notify ka kapag may bago tayong travel videos. And kung sa FB ka naman nanonood, like and follow nyo na lang tong page na to. If you need more information about traveling around Zamboanga, gagawa kami ng comprehensive travel guides with sample itineraries on our website www.thepoortraveler.net or check out the links in the description. Kung meron kayong tanong, follow and message us on Instagram, Twitter, and TikTok. Just look for @thepoortraveler, single L. If you have a Spotify account or Apple Podcasts app, follow and tune in to the Poor Traveler Podcast. That's all for now. Remember, plan smart, travel safe, and make every food trip worth it.